Ano yung biggest challenge ninyo? Yung pinagdaanan ninyo sa pag-shoot? Siguro po yung first day po kasi namin. Na-aksidente po talaga kami sa motor po. Tapos, after po ng aksidenteng yun, sa hospital, after turukan, tinuloy ko pa rin po. Kasi yung shooting the day na po. yun? Opo, the day po. Kahit po may iniindang sakit ng katawan, kailangan ko pa rin po ituloy para po sa crew and sa actors po. Na, siguro po, biggest challenges po, nasayang po yung lahat kasi winidraw din po yung mga actors and other production crew, which is, nagkagulo-gulo din po. Parang, yun nga po, sabotaging our prod, ganyan po. So parang sa akin po, may mga tao pa rin po nag-i-stay kahit na sinabotage kami ng ibang crew members. Para sa akin po, ang inspiration ko din po dito sa Alimuum, hindi po siya sa akin as director. Bukod din po sa dinedicate po namin dun sa namatay na actor. Para sa akin po, yung Alimuum po na film, para din po yun sa mga crew members na naniniwala pa rin po na kaya namin. Kahit na baguhan po sila. Sila na lang din po yung naging tulay ko na ituloy po tong pelikulang to. Parang hindi po siya naging madali sa amin. Kasi may mga involved din po na ganyan po, mga